Hi guys! Welcome back to my channel and this is my 5-minute makeup challenge. Okay? So wala pong edit to. Medyo kinakabahan ako. So para naman totoo tayo sa oras, ayan, magta-timer ako 5 minutes. 5 minutes akong magme-makeup. Gagawin ko yung whole makeup ko. Tingnan natin kung kaya ko to. Okay? So start ko na siya. Start! Ayan na. So, start ako, of course, sa foundation ko. Yan, Ichido yung gagamitin ko. Ayan. Kaya ko ba tong 5 minutes? Kasi sa totoo lang, mabagal talaga ako mag-makeup. Ayan. Naku, ba't parang ganun? Hindi siya full coverage. OMG. Ay, ano bang gagamitin ko? Bakit parang ganun? I have to check. Okay. 4 minutes. Hindi pa ako nakakapagkilay. Ayan. So, medyo dry ang skin natin ngayon dahil tag-init. Ayan. Ayan. Hindi ko ma-edit yung mga dead air. Sorry na guys. So, parang hindi ako kontento sa foundation ko. Sure, 3 minutes. Okay. Tama na yan. Magkikilay na ako. Ang gamit ko yung The Face Shop na pangkilay. Lagi to may buy one take one guys. So, you can check. MG. Okay. Okay, papantayin ko lang yan. Pantayin na ba siya? Okay, teka. Okay, tapos, ako ay gusto ko parang drunk blush. So, gamitin ko tong BLK. Ito. MG. Ooh. Hindi na yata ako makakapag-contour. In fairness, maganda to ha. First time ko lang to gamitin. Oh! Bakit ganon? Parang hindi siya nagbe-blend. 1 minute. 1 minute. Okay. Syempre, ako ay lipstick! 55 seconds. Whew. Papawisan ako sa init. 30 seconds.
And, 20 seconds. OMG. Hindi ko na maka-curl yung lashes ko. 11, 10, 9, 3, 2, 1! Okay. Tapos na. Ayan. Teka, tatapusin ko lang ng very, very light. Very, very quick lang ang aking pilik mata. So, syempre, tapos ko naman siya, guys, diba? Ay. Ang hirap pa. 5 minutes. Ayan. Pero yung nagawa ko naman siya, kinulangan lang ako ng concealer. Mata ko, medyo wala lang tong concealer. Ayan. So, sana nag-enjoy kayo, guys. Ang ginamit ko pala, yung bago kong ginamit is tong BLK. Ang shade nito ay Flush. Ayan. Ang ganda niyang pang drunk. Ayan. Ayan. So, ang ganda niyang pang drunk blush, guys. Tingnan naman. So, I'll try na lang na cancel na natin yan. I-try ko lang. Kakapalan ko lang yung blush on para actually makapal na siya. Pero para makita nyo. Grabe ang init. As in. So maganda talaga to pang I find it very natural na pang drunk blush. Hindi kagaya nung iba na yung sobrang tingkad nung color niya. So, yan. Para tayo nakainom. So, maganda siyang pang drunk blush. Sobrang ano lang siya. Natural yung kulay niya. Ayan. So, pag drunk blush, medyo ilalagay nyo ng konti lang. Yung pa-fade lang dito sa may ilong. Ganyan. And then, ganyan. So, try lang akong maglagay ng konting concealer para o magpa-powder na lang siguro. Ang concealer naman. Ang gulo. Ayan. So, magka-concealer lang ako ng konti lang. Para maganda. And, so, yung gamit ko palang concealer is Maybelline Age Rewind. So, dapat talaga una yung concealer. Ayan. Ganda na siya. So, lalagyan ko ulit ng mag-retouch lang ako ng very light. Okay. So, yung foundation ko from Nichido, hindi siya full coverage. Tamang coverage lang. Tama na pang araw-araw. Ayan. Kahit anong kapal ko sa kanya, hindi siya talaga yung kumakapal ng bonggang kapal, oh. Talagang yung color niya, ano lang, tama-tama lang to for beginners. Kasi kahit kapalan nyo siya, parang yung dating niya sa skin, hindi ganun kakapal. Natural pa din. Ayan. Parang sumobra naman yata. Okay. So, medyo anuin ko lang siya ng sponge para maganda.
So guys, tong video na to, hindi ako mag-edit. Ayan. So, ayan, lipstick pa ako sa, sa ngipin. Alam na isa. Ayan. Okay. Tapos, tong lipstick ko is from L'Oreal. Ang shade nito is, ito, Petal Potion. So, ayusin ko lang ilagay dyan. Ayan. Matte ito. And 16 wear ata. 16-hour wear to eh. Medyo hindi siya agad natatanggal. Ayan. Tamang-tama to ngayong summer guys. Itong makeup ko. Kaya lang, syempre, bilang quarantine, ganito na lang ako sa bahay yung araw na to. Ayan, so thank you so much guys for watching and I hope you like this video. And kung gusto nyo pang napanood yung mga future videos ko, subscribe na kayo kung gusto nyo. Ayan. And kung meron kayong mga requests or any thoughts on this video, comment naman kayo guys. Ayan. Ayan. So, thank you again for watching. My name is Queen Elise and I will see you all guys on my next video. Bye-bye!